Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Welcome to ANGHEL ng MASA with my mama, Teena, Shaldwell, Clemente. Welcome to ANGHEL ng MASA. Ang pagtulong sa kapwa, kailan may walang kapalit. Sa busilat mo na puso, di buhay mong inalay sa kapwa ay pag-ibig. Ang mga may problema ay iyong nadarama, ang sayo ay may lumapit, pakikinggan mo siya sa bawat dumating na pagsubok, may pag-asa. Anghel ng MASA, dulot mo sa kapwa ay ligaya, kaming tigip sa luha, papaon mo'y saya. Anghel ng MASA, subukat sa amin ay ginhawa, dahil sa tamis ay iyong nadarama. Kung kami nakikinig sa malambing mong tinig, aming mga problema ay nawawaglit sa bisyo mong tunay na pangmasay nakakamit. Anghel ng MASA, dulot mo sa kapwa ay ligaya, kaming tigip sa luha, pabaon mo'y saya. Anghel ng MASA, subukat sa amin ay ginhawa, dahil sa tamis ay iyong nadarama. Anghel ng MASA, dulot mo sa kapwa ay ligaya, kaming tigip sa luha, pabaon mo'y saya. Anghel ng MASA, subukat sa amin ay ginhawa, dahil sa tamis ay iyong nadarama.
Teena. Idol kita. I love you. I love you too, Pauline, and of course kay Kalia, and to my granddaughter, Pearl Valerie Benson in Castro Valley. Yan. So, magandang biyayang Pilipinas po sa bawat isa. And sa lahat po nakikinig sa atin, kayo po ay nakikinig sa DWDD 1134 sa inyong papawid. At ito po ay nasa AM band. At the same time, para naman po sa Facebook and social media, type lang po ninyo Katropa DWDD CRS Virtual Radio Television. At ako po ay inyong mapapanood at mapapakinggan. Ngayon hapon ay today is Wednesday at kaakibat po natin, kasama po natin ang Rotary Club. Kaya meron po tayong portion na tawag po natin na Rotary Hour. Yan. At inaanyayahan po namin ang lahat ng mga Rotarians all over the world na amin mag-guest at makasama tuwing araw po ng Merkules. Yan, regardless kung anong distrito. Basta kayo po ay Rotarian, everyone is invited to be with us every Wednesday dito po, syempre, sa Rotary Hour ng Anghel ng MASA. On my right, narito po ang past president ng Rotary Club of Campo Aguinaldo, no other than, of course, Rosemay Cabatid. Good afternoon, Miss Rosemay. Good afternoon po. Mabuti naman at uminit din dahil kanina hindi Oo natin nga. malaman kung malakas o ano ba yung bagyong dumating sa atin. Correct. Akala ko nga kanino i-replay ako. Well, calling Miss Beth Directo, past president Rotary Club of Camp Aguinaldo. Ayan. So, and kasi alam ko kung dumating na siya from Pangasinan eh. Kasi I know that she went to Pangasinan. And syempre, on your far right, nandiyan dyan po, of course, ang Rotarian. Are you also a president, a past president? Not yet Not ba? yet. Oh, P- to be. PN. To be. Oo, To be. a PN. No other than, of course, Arlene Judith Vergara. Hello, magandang hapon po sa ating mga tagapakinig ng Anghel ng MASA. Yan. Kami, Yan, lapit ka sa microphone kasi maganda yung atin pag-uusapan na paksa. Well, to start the ball rolling, doon sa sinasabi mo tungkol doon sa schooling, well, nakausap ko si General Bienda Tuin. Okay sa kanya. Oh, sige. So, ang nangyayari ngayon, basta amin yung place, di ba? Aircon and et cetera. The rest, siyempre sa inyo ngayon yon, right? So, but yung, kung sino yung mga whatever, basta we will provide for the place. Plus, paano nga pala yung graduation? Yung graduation nun, di siyempre, meron, gano'n, no? So, dito, whatever. So, siyempre, yung commander din namin, siyempre, may kasamang signature doon sa diploma. Ayan. Okay. So, ano ito pong aming pinag-uusapan? Ito po ang Leia Project, Learn, Earn, Achieve, and Be Heard Scholarship Project po ng Rotary Camp Aguinaldo in partnership with Camp Crame, Camp Panopio, and Camp Carina. So in short, ang magkakapartner na dito is 4 camp clubs. RCCA, Rotary Club of Camp Aguinaldo, RC Camp Crame. Camp Crame, RC Camp Panopio, RC Camp Panopio, and RC Camp Karingal. and RC Camp Camp Karingal. Karingal. O sige, 'di ba? O sige, so apat na 'yan na in uniform, 'di ba? Yes. So para at least ito ay magkakaroon tayo ng tulong na aralin and at the same time meron sweldo. May nag-aantay na trabaho. Yes. Yun ang maganda Maganda doon, doon. 'di ba? Okay. So ano naman ito? How will they avail dun sa mga ano muna ang kailangan? Okay. Katulad ng ginagawa sa Rotary International, of course, pag sinabi natin ito ina-adapt ng district, lahat na halimbawa sa District 3780, of course, lahat ng club is invited to send participant, either one or two, to become the scholars of this TESOL program. So nasabi mo kung kunyari, kung hindi Rotarian, they're also welcome.
Sa mga nanonood, nakikinig sa atin. Sabi natin, kunwari, mga soroptomies. Kasi ang presidente ngayon, si Dr. Grace Saves Francisco Torres. Ang presidente ngayon ng soroptomies, no? Yung ating Tuesday edition. Kaya nga kadalasan, meron tayong soroptomies hour every Tuesday. So, sabihin, kunyari yun sa kanila, they wanted to join, they have students that they wanted to be a scholar to learn. Is that welcome? Oo. Actually, naging discussion yan noon, ano. Pero sinasabi nga lagi, ang Rotary, pag ikaw ay Rotarian, pag ikaw ay family ng isang Rotarian, you cannot be a recipient of this project. It should be somebody na hindi mo kadugo. So, pero hindi natin isinasara ito. We can have another class for those who are willing to join the project. Okay. Not really scholarship, but they can avail. That they can avail. Yes, Okay. they can avail of it. Okay. Ang others naman, yung na halimbawa, hindi sila na-cover ng yung grant na i-offer ng Rotary, pwede naman sila na as individual sa same school, same School. same Okay. learning, same So they will everything. just they will just use their own grant for that. Yes. That's possible. Okay. So ngayon, assuming na kunwari meron mga estudyante na gustong mag-aral, unang-una, alamin natin ano nga ba ito? Mga sundalo ba ay opened for this? Oo. Ang mga sundalo natin, kapulisan natin, mga taga-MMDA, are they also open to this project that they could learn? I think that's a good idea, no? Kasi 'di ba ang inaaralin naman natin is more on how to become an English tutor and how to become an ESL teacher locally and internationally. Of course, lahat naman after 5 o'clock, then you are free. Yes. No? So, you can be an ESL teacher online. And for those naman na mga anak, asawa ng ating mga kasundaluhan, pwede ring maging part-time nila ito para sa kanilang pangkabuhayan. Oo. Add-on nila to. And So this at is least- open for everybody. Oo. So kung kunyari dito, let's say in Campo Quinaldo, kasi dito natin gagawin yung ibang venue, no? At ang iba dito ay mga, Pwede to sa mga asawa nila, asawa ng mga sundalo. anak nila. Oo, Yan. okay, anak Yes, na they oo. wanted to learn, why not? Parang ganon. Oo. I see. Pwede sila dito sila mag-aral ng paano maging magaling na tutor para pagdating nila sa ibang bansa, talagang guaranteed. And with this, pag nag-aral sila rito, how to become a good English tutor. Yun yung lumalabas doon Tutor and, and di ba? teacher. English tutor Tutor and and- teacher. Yun ang, Yes. yun ang, English teacher. Yun ang ano doon, no? So, masasabi natin, you will be having your certificate na ikaw ay pumasa, ikaw ay knowledgeable, to teach. And it is not necessary that you are a graduate of Yes. BSE Ed Oo, or yes. education. Kahit anong kurso, kahit hindi ka pag-graduate, as Miski long hindi as ka nakapag 4-year Oo, course. kahit hindi ka graduate sa college, basta't magaling, marunong ka mag-English, tuturuan ka nila paano. Yes. Basta kahit papano ay interesado ka sa English. Siguro Oo, yun ang tama yun. importante Yun yung doon, interest and willingness to learn. Willing to learn. Yes. Kasi yun ang- Although, meron ding screening na dadaanan. Siyempre, okay. Oo, Ano yung meron. screening? Okay. Siyempre, first, magsasubmit sila sa atin ng mga requirements nila para malaman natin ano ba yung category ng ating mga pagpipili ang scholarship. Pag na-categorize na natin sila, if there are karamihan ba nito, mga graduate na, of what courses and everything, magkakaroon tayo ng initial interview, of course, and then written exam to evaluate their competency. Hanggang saan na ba ang level ng mga posibleng maging scholars na ito. So after that, another evaluation naman yon. Yung first interview will be done by the provider, of course, by Santa Trinity. And then the next screening will be, there will be a panel interviewers, no, that it could be comprised of a Rotarian, representative from different clubs of Rotarians, and of course from Camp Aguinaldo, and academician. So doon. And then magigauge na natin who will be our scholars for this project. So, ang unang-una siguro meron form. Yes. Meron sila yung form na either interested to learn o biodata
Siguro to start with, you have to give it your data. I suggest siguro after nung meeting with District 3780 Governor, magbibigay naman sila ng information about this sa lahat ng club. And then after that, pumunta sila siguro, if they are really interested, they can go to the nearest Rotary Club within their locality, and then mag-send sila ng kanilang intent. Requirements. Yun. Doon sila magsasubmit ng requirements for evaluation. Correct. Kasi remember, pag scholar ka kasi, syempre meron ka rin pagdadaanan na kung qualified ka ba, kung hanggang saan yung alam mo, para kung pasado ka doon, you go to the next level. Yes. Tuturuan ka nila, yun. Para, once you graduate, talagang certified na magaling kang magturo na, magaling kang mag-English, at talagang yung tuturuan mo ay talagang may matutunan from you. Correct, di ba? Yun ang yung pinaka... And then, yes. Okay, after syempre, once they pass the screening, no, yung evaluation and everything, papasok na tayo sa actual classes wherein we will give them the 120-hour master TESOL. Okay, nandun na ituturo na yun, 120 hours. And then after that, meron na naman tayong examination. That examination, of course, will come from US. It will be an online examination provided by our accrediting company sa US. Makapasa o hindi, they still they need to go to our license on advanced standing training. Na wherein, ituturo naman sa'yo yung teaching methodology or i-immerse ka na namin sa industry. So, ibig sabihin, maghahawa ka na ng actual class, maghahawa ka na ng mga foreigner, no? So, yun na yun. So, mawawala na yung, kumbaga, kung sa actor, stage fright, mawawala na yun. Tatanggalin muna natin lahat yun. And then after that, another exam, another evaluation, and then saka natin i-refer doon sa naghihintay na trabaho sa kanila. So at least para medyo ang confidence ay nandoon. Oo, kailangan. Yun ang pinaka-importante. Kasi we believe, no, sa training center na partner natin, we believe that hindi enough meron kang certificate. Yun nga sinasabi natin, dapat competent ka talaga. Parang halimbawa, di ba, lahat pwede mag-aral na driving lesson. Bibigyan ka ng certificate. But the question here is, pwede ka bang mag-drive kung wala kang lisensya? Di ba? Hindi. Kahit may certification ka. So, yun. Para magka-license ka, syempre, di ba sa LTO, i-check ka talaga ng taga-LTO kung marunong ka talagang mag-drive. So, syempre, practice ka. So, same thing here. Marami tayong practice. That's why we need to immerse them. When they need to undergo OJT. Of course, those OJT naman, they are being paid. So, lumalabas din ito, pag sasabihin mong people like, for example, in the call centers. Di ba? Maraming ganyan yan. Katulad ngayon, di ba, nasa call center, na sabi nila na nahihirapan sila sa mga puyatan, going home, bumabagyo, and etc. Nahihirapan sila sa sinasabing mga kota-kota. May mga ganon, di ba? So, this is one thing that they will be able to learn and be highly compensated same-wise. At saka yun, one good thing is that you will work at home. It's a home-based. Pwede kang magturo sa bahay lang, online. Kung ayaw mong mag-abroad after mong mag-attend ng training, ayaw mo muna pang mag-abroad, pwede mong gamitin muna sa bahay. Magtuturo ka online. Yung mga nalaman mo. Yes. Now, at the same time din naman masasabi natin like in your end, kasi okay, nakapag-aral na. Sabihin na natin gano'n, mga magulang nakikinig. So, paano, are we ready to capture a good job? Kung saan man, let's say, in other part of the world, like in Japan, Vietnam, Indonesia, Malaysia. Actually, ang dami-daming meron kailangan. talaga. Meron talaga. May mga openings na. After kang makagraduate, di ba tutulungan na makahanap ng work? Oo. Kasi nga, Actually, guaranteed nga eh. Yun nga promise doon yung guaranteed natin is
to be hired by locally at first, no, para matrain sila, kasi ang hirap talagang magturo na isasabak natin sila sa abroad. Lahat naman ng requirements Hindi pa sa sila abroad, skilled, to that point. they need some experience, no. So doon yung guarantee na hanggang doon sa kung saan sila mag-work dito, hanggang mag-gain nila the right experience, i-assure ng program na to, which is usually, yung ibang nag-enroll ng same program, no, on their own, pagkatapos mo ng training, wala na, bahala ka na maghanap ng sarili mo trabaho kahit for your training. Pero because Rotary Project nga ito, kailangan nating i-secure na talagang ang scholar natin, talagang hanggang employment, may employ natin sila doon. And then after the needed training for them, the skills, technique, and everything na ma-hire sila sa abroad, marado sa amin mismong partner, accrediting agents, partner sa US, we have this worldwide site, no, na kung saan lahat pumupunta dong sa site na yon ang mga employer, possible employer na nag-hire ng ESL teachers. So kung sino yung nag-i-issue sa atin ng license and certificate from US, Atlanta, Georgia, sila rin mismo, may worldwide site sila na kung saan lahat ng employer will go and look for teachers. No, that's not bad. Oo. Hindi ba? That's not bad. So kung kunyari sa mga kung nakikinig sa atin ngayon, sa mga ina na may gusto, let's say, para sa kanilang anak o sila mismo, ano ang dapat nila gawin? Well, because this is a Rotary project, they should go to any club of Rotary and then inquire about this program. Para makakuha sila ng grant. Para 50% lang ang kanilang babayaran. Kasi kung hindi kayo pupunta ng Rotary, babayaran mo yan in full. In full. So, kung babayaran mo, magkano ang sabihin na natin wala pang grant? Okay. Ang actual cost talaga nito sa amin, because this is from the company na partner natin, both that certificate and license, it only costs 30,000. The certificate and the license. Okay. Now, pag tatanungin mo, magkano ba talaga to sa iba? Okay. For the certification po kasi, some other provider, ang cost talaga nila for certification lang 30,000, 35, 45, 50. So, because sabi ko nga, hindi naman talaga ito for business purposes ang ginagawa ng Rotary. That's why, yung license and certificate, naging half-half pareho ang presyong binigay natin. Okay. And then, aside from that, sinasabi natin na scholars, meron pa po kaming ibinibigay na halimbawa si Rotary Club ay may ibinigay na scholar for TESOL ng isa or dalawa. May additional learnings pa po silang makukuha. No? Yes. We have this career enhancement program. Enhancement program. What is it all about? Okay, this career enhancement program, it's a 7 days intensive, extensive training wherein i-equip natin yung ating mga beneficiaries para makapasok sila sa BPO, no? Kahit papano, if ma-check nila yung capacity nila, kung kaya din nilang maging English tutor. Kasi those people na hindi natin na-accommodate for the scholarship of this, kasi meron tayong evaluation, may criteria tayo. Magpo-fall sila doon sa ating career enhancement program na wherein hindi pa rin sila mawawala. Magbe-benefit pa rin sila. And with that stage, pwede silang umakyat doon sa ating scholarship mismo. The competency, they will gain the same thing. At least, di ba, na masasabi natin na meron, parang may dalawa siya. May assuming na kunyari hindi siya mag-okay doon sa isa, or umokay man siya, mag-aral man siya, pwede rin na Meron pa isang program Oo. na parang sa call centers. Na pwede kayo pasok sa call center or dito ka Siguro sa dun teaching dun sa mga mas microphone. mas intense ba ang doon? Mas intense. This is 7 days. Oo. Medyo talagang puro ituturo lahat sa iyo ng mabilis, and short siya, pero lahat ng
knowledge and techniques ibibigay doon sa 7 Ilan days siya? training. Ilan session siya? 7 days yung sa ating career enhancement program. 7 days, araw-araw? Yes. Ng 7 days. Ah, And one then, Yes. 1 week? Oo. And then, Pero doon sa isa naman, medyo mas mahaba ito. Almost, yung classroom natin. Ito yun sa career and... Yan yung 7 days. Ah. Pero yung sa scholarship talaga natin, 120 hours to, mas mahaba ito. 10 days. Oo. Yung classroom talaga dito sa CRS, it will be 10 days. 10 days. for 10 days. Whole day. Oo, whole day yun. Kung 8 tayo, basta 8 hours po tayo, every day. Okay. Bubuuhin natin ang 120 hours hanggang Kasali maubos. na yan yung sa Baguio. Yung sa Baguio, iba pa po yun. Different Ano naman pa. yung sa Baguio? Yung sa Baguio, doon na natin sila i-immerse sa industry. Doon din sila, nandun na yung naghihintay na company na mag-hire sa kanila. Nandun na. And yung company na yon provided na ang housing, accommodation and everything. Kasali na yun sa 30,000. Oo. Oh, diba? Kasama na yon. They will stay there for 1 week din. Nandun na yung immersion nila lahat. So, kung sa Baguio, magbayad sila ng 30,000, nandoon na yung parang pa-kwarto Yes. nila, quarters nila. Lahat na yun. Lahat Oo. pagkain Nandun nila. natin, di ba? Oh, yung Baka- 10 days dito, Plus yung sa Baguio. plus yung sa Baguio, Oo. yun ay yung isang package 10 yun. days dito, plus 10 days doon sa Baguio, kasama lahat sa 30,000. It's not 10 Yes. days. It's not 10 days sa Baguio. Hindi Ilang 10 days sa Baguio, 7 days. 7 days sa Actually, Baguio. oo. 10 days dito sa Manila, 7 days sa Baguio, kasama lahat siya sa 30,000. Mantakin mo. Pwede na. O, And then tapos- i-endorse natin sila sa work. And then Tapos, aside from that, may tapos no, graduation. i-endorse sila sa kung saan trabaho. Yes. Okay. Ngayon, after that, syempre may graduation. Pero prior to that, meron po kaming VTR, no? We need to take the 5-minute demo teaching ng bawat graduate natin. Na wherein, yung po yung i-upload natin sa website. Well, 5 minutes. Kasi yun yung... ano yung parang nagpa-practice na sila? talaga nagtuturo sila. in 5 minutes. So, lahat po ng graduate natin, i-VTR natin. Buti nga dito may mga gamit, baka pwede dito na natin sila i-VTR. No, Live. Live VTR. Oo. Now, we're in, yun, yung mga kanilang video na yun, i-upload yun sa international. And the employers, doon po sila Doon sila mamimili, doon sa Yes. VTR na yun, kung sino yung magtuturo sa kanila. Kasi hindi naman sa interview ngayon, ang hirap din sa Skype. Minsan sa ibang bansa, iba ang oras, dito sa atin, iba ang oras. So, we came up with this idea na, sige, VTR natin sila, and then nagtuturo, para makita na rin, no, ng mga employer doon. So, that's one. And then after that, before the graduation, they will have a one-day recollection. Kasi, we want them maging buo, no, hindi lang knowledge, hindi lang hanggang yung sa kanilang well-being na tinatawag, buuhin na natin. See? Ako, So, may- that's not bad, for 30,000, di ba? Tama. Ako ang question ko, kasi dito, akong nandito lang sila sa Pilipinas, online, di ba? Online yon. Pagdating ba abroad, online pa din? No. Pagdating so sa parang- abroad, talagang teacher ka na. So parang nasa Assistant classroom learn talaga. Okay. Yun Oo. lang naman ang aking concern. Kasi baka pag nasa abroad ka, online pa din. Eh di, wag ka na pumunta abroad. Dito na lang. Sa abroad, usually assistant teacher ka, no, lumalabas. Like in Japan, they call it ALT. Meron talagang English teacher in the Japanese. You will just assist the teacher. Siyempre kasi yung English teacher kasi nila doon, marunong magsalita, but they cannot teach the right grammar. Nakakatawa nga kasi talagang very basic yung elementary doon. Parang dito sa atin, parang mga kindergarten, no? Talagang minumustra mo, can you hear? Ilalagay mo yung gano'n. Hear me. Yeah. So, hindi, may level yan, elementary, intermediate, no? Business English. So, syempre, lahat muna tayo, magsisimula sa mababa. Siyempre, starting di ba? Starting to learn, di ba? Yes. So, this is really fun. It's really fun. Kasi ako gusto ko rin mag-aral ng Pwede wala ba ni age Pongo. limit to? Ha? Wala ba age limit? Well, siguro you could just, the process of learning is, Yeah. that's already something. And then afterwards, you could do it naman through, you could do it, let's say through internet.
Or you could also do Sabagay. your own business about it. Yeah. Or teach. Di ba? Sabi ko nga kay Oo. IPP di ba? Kaya niya na niya mag-handle ng mga Yes. ng mga Tatay na ako ng Dahil eskwelahan. galing ka dun di ba? Oo, kasi kaya niya. Oo. English, ano. Yes, so why not, di ba? Ang lahat yun ay and of course, hi to my cousin Sharon Serrano, Cartasiano, yan. Hello, Sharon. po. Yeah, from Batangas. Yan. So lahat ito, and actually this is all over. Like, let's say like my cousins in Batangas, in Lipa, in Cavite, in Bulacan, or things like that. Siyempre, mga friends sila, you interrelate to them. Like, where do they have to go? Do they still have to go here in Manila? Or sabihin na natin in Batangas, we could handle one school there for them? Yeah, actually depende If we I have see. a number of students, Mga then ilan, we ano can yung go. number? Ano yung number capacity para masabi natin na Oo. ang school ang pupunta sa kanila? If they have around 30 students, then we will go. Mga 30 students. 30. At least 30 students. And then we will go. Pwede na, doon na yan. Kasi 10 Lahat days na. yun, Oo. right? Yes. Is it 10 days? Yes, 10 10 days. plus 7. The 7 will be in Baguio, right? Yes. So the 10 days will be kung saan ang area. So that means to say 10 days there, the same in Batangas, for kung 30 kayo dyan magkakasama na gustong mag-aral, di ba? Yung school nang pupunta Yes. sa Meron na, yung school na ang pupunta sa inyo para magturo. And then, sabay-sabay nang pupunta sa Baguio ng 7 days. Yes. Di ba? Actually, in connection with that, yung sinasabi natin na online, yung partner natin, provider, magkakaroon din sila ng online teaching doon sa mga gustong maging teacher ng English. Darating yun. This is for naman, kasi marami kaming inquiry from abroad. Marami kasi tayong mga OFW na mga teachers, but they don't have the license or certificate. And ngayon, hinahanapan na sila nun. So because of that inquiries, mag-o-offer kami nun for those, para matulungan naman natin. Kasi naman sa umuwi sila. Oo. And then, ang laki na expenses nila to study here and everything. Alam mo, mawawalan sila ng... Pero do you need to have a certificate before you can teach online? Siyempre. Or no need naman? Actually, yung pagtituro ng, alimbawa yung tutor, Oo. English tutor, at first, I think ngayon, okay pa yan, hindi nag-aas. But, if you are eyeing ma-hire ka ng Yes. malaking establishment, Oo. malaking institution abroad na, I'll get you as official English Your teacher license. ng isang class Oo. ko. Pa-tutor ko sa'yo ang 10 of my students. Yes. They will require you And usually, definitely. internationally, mahilig sila sa license. They will require always you ask you for for your license. they will ask you first, are you licensed to do it? Yes. Things like that. Yes. Miski na mga caregivers, miski na mga, yun yung sabihin, mga nag-aid sa children, sa school, sa mga care centers, things like that. They will simply ask you, are you licensed to do it? Things like that. It is always the first question they ask you, are you licensed? So, siyempre, definitely, kung may foreigner din mag-a-ask sa'yo for your services, ang una niyang hihingin sa'yo is that, are you licensed? Then when you say, yes, okay, how much do you charge me per hour? Yun na yun. Actually, in connection also with that, di ba, syempre marami naman talaga pwedeng, ang certificate kasi magagawa, Yes. mag-print ka lang and everything. What is good about our accrediting body in Atlanta, Georgia, they will graduate ka. You can go to our website and they will verify, you can verify your certificate and license online. Na you are really a graduate, you are really Yes, you're a graduate licensed. So, of Atlanta, nobody Georgia. can question you. Yeah. Pwede So kaya. maganda, di ba? Kaya nga sasabihin na nga na, sabihin mo, please check on the website, Yes. ganyan-ganyan, for my accreditation, Yes. et cetera. So, okay, you can come back to me as long as you have really have seen my accreditation, my license number, and et cetera. Siguro, you give it, this is my license number, this is my name, then you could go, This is the website, yes, you could go to the website of Atlanta, Georgia, Yes. check on my number. Yeah, things like that. Doon nagbe-verify actually Di yung ba? employer. For your credibility. Oo. Yun ang importante doon.
Then, you could transact how much, how many hours per day. Yes. You know, siguro things like that. I think that's how it goes. So, siguro, and then, ang pinakamaano rito is that, yung lodging, kasama na sa 30,000. Yes, sa Yung Baguio. food, Kasama kasama doon, na ha? rin doon. Sa Baguio yon ha? In Sa Baguio. Yes. oo. Pero dito, Pero kung dito, yung 10 uwian, days. uwian Yung sila. 10 days, Pero yung food, walang snack. Siguro mapoprovide naman natin. Ay, snacks lang. Oo, snacks lang. Yung Pero lunch? yung lunch yun ang hindi natin na kasama na sa budget. Hindi Hindi ba? na natin na ano. Oo. Oo. Kailangan rin Medyo- natin yun. Oo. Siyempre, di ba, they will start early. O, di siyempre, may Kasi coffee. 8 hours eh. Di ba usually Yeah. ganon? Actually, There's oo. the coffee, the tea, and et cetera, the cookies in the morning. Meron Or the yan. donuts. Definitely, parang Siguro nakasama pwede yun naman sa yan, ano. pwede Di naman ba? yan i-shoulder Or- ng for camp clubs eh. Oo, di ba? The Yung donuts lunch in the lang, morning. oo. And then siguro yung lunch. Mga pack lunch. Mga pack lunch lang yan. And then the snack. Another snack. Hindi siguro wala na Snack namang in the hapunan morning doon. and snack. How long would it take ba? Kung 8 in the morning, sabi mo naman ang aga naman ng 8. Gawin nyo naman 10 in the morning. Huh? Traffic eh. Paano matatapos yun? Kung 8 hours, di Oo, abutin din ng 9 tayo 9 ng gabi. siguro. The 8, It has 8 to 8. 8 hours a day eh. Well, at least hilis dapat sa traffic. So the others kasi would be able to come It's like kasi students hindi sila sa school. Di ba maaga silang pumapasok? ang ibig ko sabihin, ang target kasi natin na hindi tayo dapat sasali, sumasama dun sa rush ng oras ng estudyante. Siyempre, kung ang pupunta sa atin yung sabihin na natin yung may anak, hinatid muna si anak sa school. Kung 10 mag-start, Di we'll ba? end up 7 p.m. Yeah, not bad. Kasi ang traffic is 5 to 6 eh. Okay. Di ang 7 na hindi na masyado, masyado. nakauwi na yung iba. Yes. Oo. Yun ang ibig ko Gawin natin sabihin. flexible siguro. gawin yun. natin. Pag-uusapan. Yun, kailangan Yung yung ako, consultation with them. para sa akin Tama, yung tama. time natin. Kasi ang mangyayari, pag 8 o'clock, kasama na yung pasok sa eskwelahan ng mga bata. Siyempre, mga ganyan. Kung ikaw naman ay nanay, o unahin Yes, mo yung mga estudyante siyempre, unahin mo yung anak mo. Iba yung ganon. So, pinakamaganda yung maayos si anak niya. And then, for 10 days, maaari siya makisuyo muna, pakisundo muna yung bata, pauwi, something like that. Kasi nga, it's really an intensive learning hours. Just Parang to share ganon. with you, kahapon I was in Malacanang. We have this proposal for mga hilot, no? Para pinupropose namin yung Philippine World Wellness Tourism. So yung yung isang staff doon, may experience siya magturo ng English sa isang malaking company dito. And she made mention to me, you know what, alam mo, ang laki-laki ng sweldo ko since nung 2010. I received, full-time ako, I received 30 to 40, almost 40,000. Hindi pa ako araw-araw noon. She received. So, nag-stop siya, nag-full-time siyang maging tutor. Yes, online. English. Yes, Oh, online. see, And she received online. 30 to 40. Pag hindi sinipa, ba? pag medyo wala daw siyang tinatanggihan, yun, 40. Yes. Pag may tinatanggihan siya. Kasi Ayan. kailangan din kailangan din magaling ka magturo kasi yung students, ibubuk ka rin nila di ba? Yeah. Siyempre, Or else, di kung ba? you are boring, Correct. masyadong Yes. Kailangan sinong maganda ka students rin. ang magbubuk sa'yo? Totoo. Di ba? Definitely. Kaya you really need mayroon kang training talaga para paano mag-convince ng Nako. Correct. Na- Yan. Yung matututunan Of niya course, sa amin. Mrs. Ruth Amor Hermano Balagot is watching us right Hello now. po. Siya yung better half of Mr. Major Mr. Joel Balagot. Siyempre, ang atin Lucio Tan of CRS. Yan. Nakaparty kami sa kanila. Yes, last oo. week. At masasabi natin na yun, katulad niya or ibang mga tauhan din nila. No? And yung mga anak na mga anak or sundalo. Why not I they really wanted... encourage them, na mag-send ng mga anak nila. Yes, siguro, ang isa siguro pinakamaganda dyan, ako for me, not for anything, kasi siguro gawin ng intensive na 8 hours, siguro ibawasan, di baling humaba, pero bawasan para kasi mas marami siyang mayayakap. Pero hindi
ba yun, mas ano ba yun? Mahirap ba yon? Mahirap, oo. Magiging 20 days? Kasi yung Oo. program, nakaprogram Nakaprogram yun. yun eh. Oo, kasi yung parang ganon. Kasi parang bang paano yung iba? Yun ang iniisip ko. Like for That's example, why meron yung... tayong evaluation muna. Oo, Yung like katulad capacity yung mga nila. teachers. Yung mga teachers natin dito sa Campo Aguinaldo. Maybe they wanted to upgrade. Siyempre, tuturo rin sila ng mga English teachers sila, di ba? Now, ako suggestion ko, if you're an English teacher or you are a teacher, this is one chance that you have to grab. Yeah. Honestly talaga, yan ang recommendation ko. Kung English teacher ka o hindi ka English teacher, as long as you're a teacher, this is one thing that you should grab. Now, if you are working on call centers, this is another thing that you could grab. Now, number 3, if your course is mass communication, this is one course that you should grab. Kasi English is so universal. And it does not mean meron tayong lisensya ng being, let's say, na mass communication art ka, but hindi ka ganun. Nakakaintindi ka ng English, pero hindi ka nakakasalita ng good English. Ang dami kasing ganun eh. Sa atin kasi maraming magaling mag-write, pero hindi makasalita. See? So, dito, mag-augment yung magaling ka magsalita, magaling ka rin magsulat. Di ba? At ito ay mapagbubuti mo. So, assuming, even if you're a technician, di ba? Even if you're a receptionist, this is one thing. If you're eyeing to be a flight steward, this is another thing that you should take into consideration. Kasi the betterment of yourself will make you a better you. In any field or in anywhere you go. Ang importante dito is that you could say and you could speak the right word. Kasi ang English is not only universal per se, kasi assuming pumunta ka ng London, English din naman yon. Kaso lang, ibang klase lang yung kanilang English. Punta ka ng Australia, English din naman yon. Kaso ibang klaseng English. See? But what we have here in Manila, it is something really very, very universal enough. Na pagka magaling yung pagsalita mo, yung syllables mo, yung abacada mo, tsaka yung ABS, yung ano mo, per se, hindi ba? You will be understood kahit saan man siyang parte ng mundo. Madali kang maintindihan. Miski na Hapon yan, o Vietnamese yan, na hindi pa masyadong marunong mag-English, but trying to speak English. Pag ikaw ang nagsalita, madali kang naiintindihan. Na-notice nyo ba yun? Yes. It is because tayo Filipinos kasi we have this one thing, ang atin English is different kasi. Tsaka wala it's so tayong American accent. English. Hindi tayo nagsasalita ng slang. Kasi Kaya, hindi, ang madali slang nilang kasi actually, Madali nilang maintindihan. no, the slang is really from the suburbs. That is in the United States. When you speak slang, kulang ka. Yes, you're educated, you're an American, pero kulang ka. You usually came from the suburbs. Now, if you went to the good school, you don't speak slang. Pero, hindi naman lahat. That's right. Kasi hindi naman lahat nasa good school. Yes. So, doon mo nakikita, miski na Amerikano pa siya. Oo. Pag ang Amerikano, pa slang, hindi siya galing talaga sa good education. Kulang, hindi siya polished. Do, sasabihin mo, may mga black, sasabihin mo black, but they're good educated blacks na hindi yan nag-i-slang. Kaya sasabihin mo, doon mo nakikita ang edukasyon ng isang tao nandun sa kanyang pagsasalita. See, it is the quality of the English. Miski na English pa yan, miski na Great Britain pa yan, doon mo makikita sa kanila sino nagsasalita ng Britain English. See, iba-iba yan. Kumbaga sa atin, sa Tagalog, di ba, dito sa Metro Manila, alam mo kung sino taga Metro Manila at hindi pa nagsasalita ng English. Alam mo kung sino nang galing sa magandang eskwelahan.
Kasi, miski na hindi siya Amerikano, magaling ang English niya. See, doon mo nakikita ang polish. Kahit Bisaya pa yan, kahit Ilocano pa yan, pero pag galing ka sa mabuting eskwelahan, polished ka. Talagang ipapolish talaga. Kumbaga sa bato, talagang hahasain ka. You don't speak that way. Diba? Kasi bata ka pa eh, ano ka na. Well, with us dito, when I was studying, even in St. Paul's, you don't speak that way. You don't sit down that way. You don't raise your hands that way. You don't use a fan that way. You don't use your fork that way. Diba? Don't use don't put your elbows that way. Ang daming ganon, right? I think even in Miriam, they have all these things. You don't say that way. You don't put your comma here. You don't put your S. You don't put your apostrophe S there. Maraming ganon. Yun ang mga classifications. And I think that is what Arlene is trying to point out. Na, Papolish. yes, she will polish. Ito yung mga kulang ng education, maaari niyang i-polish. Kasi, ako naniniwala ko sa betterment. Kasi kahit galing ka sa public school, pero pag gusto mo ma-polish, there is a chance for you to be polished, di ba? Oo. Hindi naman ibig sabihin nun na Could be polished. pagkagaling ka ng private school, talagang magaling ka mag-English. Although malaki yung margin, di ba? Pero marami Yes. rin namang mga galing sa public school, pero Na magaling din. Yes. Kasi hindi naman yun ang basis ng ng talino eh. Hindi naman talino pinag-uusapan natin. The speaking of talaga. English. The speaking of Kaya English. regardless Oo. kung saan ka nag-school. Correct. Kasi alam mo, ang good lang ngayon, girl, we have the internet. Anybody now can really capture and capable to speak good English. Kasi may internet na. Not like before, talagang wala. You just stick on your workbook. So you just stick on your workbook. Yeah, I think It's like that. yeah. Di ba? Oo. So ngayon, di ba, internet Iba na, tablet na. Miski na naman sa public school ngayon, naka-tablet na eh. Yes. Oh. Actually, ang Yes. nangyayari kasi Oo. sometimes inside the school, regardless of public or private ka, are you using English as a medium of teaching or not? Di ba? Yan ang problema. That's one. And then Yes. another thing, even if sa mutual friends mo, ano yung ginagamit yung medium? Oo. Yes. Diba? At home. Yes. Mm. So, Home kahit especially, bata, di ba? maraming At bata home. ngayon, there are some kahit galing pa sila kung saan, but their parents started to talk them in English. Right. So, kumbaga yung bata, sanay na. Parang she's Yun na already used to yun. it. Wala na sa kanila. Hindi, tsaka ngayon ang mga cartoons ngayon, English eh. So, yun na ang nagiging kasama na. Hindi ba? Unlike kasi, there was a time on transition dito sa Pilipinas natin, we had this batibot. Na, there was a time in our country na hindi ka pa pwedeng mag-English. Kailangan Tagalog. Ang teachers, hindi nag-i-English only in English subject. They have to speak Tagalog. Even, you should be under that generation then, na pati ang arithmetic, that time, it should be in Tagalog. See? That is the reason why I really have to get out kasi I do not understand anymore. See? So, there was a time like that. Kaya doon nagkaroon ng lapses ang iba natin mga kababayan kasi all over the world, ang Filipino is the best Yes. English-speaking persons talaga eh. Actually, Tayo talaga magaling talaga mag-English. Yun pa rin naman ang image na nasa Yes. ng buong mundo, Oo, no? That oo, Filipino totoo. is the best Totoo. English. Oo. Pero hindi lang din nagbe-base doon kasi may ibang character pa aside from teaching English, pag nagtiteach ka ng English, yung character din yung Yes. pasensyosa ka, yung matatyaga ka. Actually, kasi kailangan mo yun dahil especially mga bata yung Correct. kahit hindi bata, matatanda na kung wala ka talagang tiyaga, kasi minsan ang kulit, turuan, kung wala kang patience, wala kang tiyaga, hindi ka rin tatagal sa ganung work eh. Hindi siguro hindi mo masyado applicable sa bata yan. Maybe 85%, 89% only of the, maybe the 20s or the 30s Hindi can do kasi that. mga kahit millennials, Talagang marurunong lang siguro
pasensya magturo. Pero kasi so, kahit kailangan mga- nila yung 40 to 50s para may patience. Hindi naman, kasi kahit mga millennials pumapasok talaga sa kanya kasi active sila. Yun yung ituturo natin na yung technique. kailangan alive. Kasi isipin mo, one-on-one kayo, isipin mo one-on-one kayo, napaka-boring, minsan aantukin ka. Hello? Kailangan, kailangan alive ka talaga. Yun yung Do you ituturo understand natin. me? Oo. ganyan. And for 25 minutes, ilang English lang nagamit mo doon kung tutuusin? Ilan lang nagagamit mo words doon? Ilan lang. Oo, kaya hindi lang ganun ang pinag-aaralan doon. Pati yung character. That's why we're going to have the recollection. Kasi kung Yes. doon, Oo. kailangan buuhin natin. Alam mo, yung ako ating basta mga- ko, the total effect dito, ako very excited with this project. Kasi ako talaga, ang dream ko talaga, lahat ng Filipino should learn how to speak English. Yeah. Actually, Kasi- ang average naman talagang sobrang taas na eh. Mataas Hindi ba? eh. Yun ang dream ko per se. Oo. Regardless talaga. Wala akong wala akong pakialam saan kagaling. Basta Kahit- ang dream ko, kung may operation smile ako, walang bingot, lahat ng tao, lahat magandang Nakasmile. ngiti. Gusto ko, Nagsasalita ng gusto ko English. lahat ng magsalita ng English. Kasi kahit saan ka mapunta, hindi ka mawawala. Oo. Kahit Pero saan ganun ka- naman you speak talaga mga English. Pilipino ngayon, Oo. Di ba? Ganun naman ang mga Punta ka Pilipino. punta ka ng Saipan, you speak English? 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 Okay. Yes, Oh, English. Yes, Kasi English. pagpunta ka yes. ng Thailand, Oh. no English. Oh, English. Di ba? Takasaipan. Yung English. No Yes. English. Yeah. Little. Di ba? Yung ibig sabihin, kahit na pa paano may pag-asa Pero ka hindi, ganito kasi- makapunta sa hotel Oo, mo. kasi yung mga Pinoy, Oo. Pilipino, simula pagtungtong mo pa lang ng grade 1, may English na eh. So, paano hindi mo Correct. maintindihan? Di ba? Maiintindihan mo talaga, letters of the alphabet, lahat ng words. Alam mo yung... Na-encounter mo talaga yan. Alam mo, tayo naman Pilipino nakakaintindi. Ay, yung maganda doon kay Arlene, para sa akin na dapat nga sa mga barangay, saturate nyo to eh. Hindi ako nagbibiro. We're going to have. Kasi- yung in-offer namin na TEY. Di ba sa mga barangay, importante ito. Sa mga daycare Di ba tayong centers. Pilipino, nga daycare centers, di ba? Tayong Pilipino, nakakaintindi tayo ng English. Tayong lahat. Oo, nakakaintindi Tayo tayo. lahat. Ang problema, hindi lang natin Or masabi. mataas, or siguro mataas masyado ang ano dyan, di ba? Hindi lang natin masabi. Napapractice. Nasasabi, mali lang, hindi ka lang maintindihan. Naintindihan mo ba yung point ko? Yes. Para bang, naiintindihan nila yung sinasabi mo, yung English. Pero, yung pagsalita nila, pagsagot nila ng English, mali na. Kasi hindi na sila maintindihan. Yun ang point doon. O, di ba? Yes. O, yan. So, sana lahat, pati mga barangay ay... Mabigyan natin ng biyayang ito. Yes, hindi ba? Nasaan na kaya yung aking novena? Hinahanap ko, Jenaline. Kasi dyan din Oo. naman, ang ituturo mo lang naman is basic eh. Ha? Basic. Hindi ka pwedeng magturo ng malalim na English. Yes. Right. Yung talagang basic English lang. Well, at hindi naman kailangan maging malalim siguro. Oo. Basta lang Kasi hindi na nagkakaintindihan. nila maintindihan. At saka, meron pa tayong mga English na yung sinasabi nilang, Philippinism? Philippinism. Philippinism What's that, Philippinism? What do you mean by ituturo that? nila yan eh. Iko-correct nila yan eh. Ituturo yun. Siguro sa susunod, I'll bring some of them. Meron kasi tayong English na tayo ang nag-English lang noon, Oo. di ba? Oo, tayo Oo. nang gumawa ng Ayan. English na yun. Alright, so siguro magdudubina na tayo ng St. Peregrine, lalakas, gagaling. Dadami sa sobrang ating blessings. Jesus help us. Thank you for all. Go, Melay! Yan. Heavenly Father, the God, we call on you right now in a special way. It is to your power that we were all created. Every breath we take, every morning we wake, every moment, every hour we live under your power. Father, the God, we ask you now to touch us with the same power. For if you created us from nothing, you can certainly recreate us. Fill us with the healing power of your Spirit. Cast out anything that should not be in us. Mend what is broken. Root out any unproductive cells. Open any black arteries or veins and rebuild any damaged areas. Remove all inflammation and cleanse any infection. Let the warmth of your healing love
pass through our whole body to make new and unhealthy areas so that our body will now function the way you created it to function. Fatherly God, restore to us now full health of mind and body so that we may serve you the rest of all our lifetime. We ask you this to Christ our Lord. Amen. Personal kung paniniwala, debosyon na kumpleto na. Jesus help us, thank you for all. Sabay-sabay po tayo ngayon humingi ng ating kanya-kanyang personal prayer request ngayon na. Saint Peregrine, pray for us. Lalakas at gagaling ang lahat ng mga may sakit sa minutong to. Jesus help us, thank you for all. Saint Peregrine, pray for us. Dadami so sobra, aapaw, siksik-liglig ng ating blessings ngayon na para mabayaran ang lahat ng dapat mabayaran, mabili ang lahat ng dapat mabili, may ayos ang lahat ng dapat may ayos sa araw pong to. Jesus help us, thank you for all. Saint Peregrine, pray for us. Loobin po ninyo ang lahat ng humingi ng kanya-kanyang personal prayer request. Ngayon din bigyan daang kaparaanan at pagpapatotoo. Jesus help us, thank you for all. Mari rin po natin pasalamatan si Dr. Delia Maceda para po sa Quantum In Plus sa bawat patak kalusugan kabuhay ng katapat, Quantum In Plus. Miss Arlene, one-liner. Okay, maraming salamat po ulit sa ating mga tagapi. Hanggang sa susunod pong muli. Bestie, go! Salamat din Post po. me. Sa susunod hanggang Wednesday, kita tayo. Ang madalas po sabihin ng mami ko, the best and the most beautiful thing in the world cannot be seen or touched. It must be felt within one's heart. Ako po yung lingkod, Teena Shuttle Clemente, hanggang bukas po muli. Dito po lamang sa DWDD, ito po ang inyong Katropa Radio. Mabuhay, Pilipinas! Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.